Hello? Yes, Mr. Gerald Gossi, sir. Nalipatam. Nakulit sa merit match. Ay, nyati kan taem kade. Pa, ikaw ang dahilan. Ay, ang amne, awat din bagbagak. Apa ide, sakti kimbasol kade. Tiga puna. Apa sakti ka po na? Ay, kurang kahit lang. Taon-latan ko lang kasi daw nag-request day ko ang dahilan. Ikot damat nag-request nga niya, ni kwa, sinata. Ay, Mr. Lander Bariwan, ang requested song mo na ikaw ang dahilan. Sika ka kimbasol ng Lander. Ayan na Mr. Gerald Gossi. At magbibigay ulit ng kanta sa ating Facebook Live. Ang kantang pinakamagatang Isang Bala Ka Lang. Ay, Fernando po Jr. saja, Isang Bala Ka Lang. Ang pinakamagatang kanyang kakantahin ay Darna. Ay, ikaw ang dahilan. Ayan, Mr. Rajan Kosi. Nagkawayan, City, Isabela. Magbibigay ulit siya ng intermission number. Sige, sir. Gerald. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nagbabalisa. Pag ika'y katabi, Amoy ang lit ang kilikili. ang ibang iniisip, hindi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon, di ko makakayatan pagkat ikaw ang laman Ng aking o anyahan. sisipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog. Ang kubasil. Nag-isip sa'yo, Ang kubasil, pagkat Gerald. ikaw ko sinta. Basil mo. Ikaw ang dahilan. Pag ang gumatang ka, tifuklong, hotdog mo ka, tagdados, tiginatan mo. Ala! Aramida karde kay ikakartasin na! Ala! Dagdag save! Ala! Tardagdag, sige, Rod. Ay! Chorus. Koros! Anya jay, tagan niya ni Koros. This song was brought to you by Hoy! Oyster Mushroom. Kaya, pagsasabi sa'yo, Aggaagaw? Aggaagaw kami to tendor, Sir Mike. gusto ko. Alaan na kanto ka to, ti singer, ti mo fresh oyster mushroom na. Ibalang sa'yo, asahan mo ito, sinta, ay di na maglalako, pagkat ikaw Ang laman. ng puso ko't isipan. Galing. Araw at gabi, Ikaw ang nakapaan. di ako makatulog. Dahil sa bunganga mo. Sa'yo, pagkat ikaw Ikaw ang dahilan. baga namin nagumatang ka ti putlong. Hotdog mo nga tagdados nga na iwa-iwa ti ginatang mo. Pasok ko gorto tayo ka ti dahilan. Alam, pasahin. Nagadutek kay katawad yan. Bakit nagadutek kay katawad ay oh. Nakitam? Nagadutek kay katawad ay oh. Kakatawanan ka pa ni Screening ko ba? kakatawanan ka pa ni Ma'am Rubian Edilio de may ari ti fresh oyster mushroom na oh.
sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw suka, ikaw ang dahilan ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Sikati ka pulan, Agiwag kag malmalom, makaturog na tatatitaon kaston. Siyong ungot kalaang, awan tinayawit ko nga bagas maneng. ka pulan. Yeah! Ada nag-haking, iba sa nag-haking ka ni Ma'am Clarice. Nag-ahat na, oh. May ayatan ko na ito boses mo sa. Ngitima ko na madya Ma'am Clarice yung boses ni Sir Gerald. Nakatitiwag ka niya. Thank you. Ay, huling pagbati mo, Sir Gerald. Ay, sige, Bats. Ano yung pagkarabig? Kanyang Bats, tapos kanya tayo aminin sa pati viewers mo, Bats. Wait. Adi lang. Adya lang? Wait. Adya heart mo rin, bigla na nagkakatawa na. Oh. Thank you. Nagkansyon ka pa yung maminsan. Ite, Dahil Uncle Berting. ang kagartay. Why na niya mapanggad di mo na di ko tong tital-talon. O kaya mo ka di crocodile tital-talon kaya mo. Yapit katawa ka kamay. Gorit na rin at mingle kerting na makaturok. Balik ka. Ay, maday baka ka madamdam ka anak ka makita ka malapag ka na. Ano yan? Thank you. Eh, tawag ko ulit madamdaman. Hanggang alas 12 ito. Sige. Gusto ko na eh. Thank you, Mr. Gerald Gossi ng Kawayan City, Isabela.